good afternoon. So for today's video, gagawa tayo ng Betta rack guys. Dito natin ilalagay, dyan, dito. Siguro yan, sumpay na to, ani. Tagal. Basta mo na na. Okay. Basta din, sumpay na to, ani din guys. Ayan. So, keep watching. Wala, nahulog. Tira na, wala na kaya.
Guys, ito nang nangyari sa ginawa nating Betta rack guys. Nilagyan ko siya ng kahoy dito para di gaanong yan bumaba kapag nilagyan na ng Betta tank. Yan dito guys, yan nilagay ko rin ng kahoy. Pero ganyan yun guys. Yan. Wag walang kahoy. Yan, lalagyan natin ng kahoy guys kasi kapag wala tong kahoy na to guys, is bumababa siya. Yan. Masyado kasing mabigat yung Betta tank guys. Yan. Mga Betta tank natin. Yan. Dito natin ilalagay. Dito guys, nalagyan ko na. Yan. Ito yung Betta rack na ginawa natin. Nilagyan ko na ng mga Betta guys. Mga multi-galaxy yan guys. Yan ito. Yan. Multi-galaxy ng mga Betta guys. Mas madali kasi silang nagmo-molt guys kapag naiinitan din. Yan, mas maganda sa kanila. Tapos hard talisay na lang din. So ito yung ginawa nating barracks Betta rack guys. Betta rack pala. Yan. Yan guys, tapos na tayo sa pag-update ng ating ginawang Betta rack guys. Betta rack. So ayan. Salamat nga pala sa mga nanonood. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye bye.